today ay lalaro tayo ng pingpong at makakalaro po natin ang isang bata na table tennis player natin dito. Ayan, yan makakalaro natin. Ano ang pangalan mo? Jezer po. Jezer Del Valle. Del Valle. Ayan, si Jezer Del Valle. Ilan taong ka na? Magto-12 po. Ayan, magto-12. Yan po ang kalaro natin ngayon guys ha. Subukan natin. Pag nakaabot siya sa akin ng 100 na walang bagsak, bibigyan ko siya ng 100. Kung ilan lang yung pinakamarami niya, bibigyan ko siya piso bawat balik. Pag naibalik niya ng 100, may 100 pesos siya. Pag hindi niya naabot yun, wala siyang 100. Kung magkano lang yung naabot niya. Kaya dapat galingan niya ngayon guys, no? Ayan, medyo lumabot. Ayan na, bawat balik niya ay piso. Tandaan niyo mga guys ha, bilangin ninyo. Okay. Natapos po namin guys. Ayan. Dahil nakaka-100 siya, ay meron siyang 100 pesos sa akin. So, yan ang aking kalaro ngayon. Ngayon, ay bibigyan ko siya ng 100 pesos. Halika dito. Bibigyan kita ng 100 pesos dahil siya ay nakalaro sa akin ng 100 na balik. Ayan. Hanap tayo guys ng 100 pesos dito sa ating money. Ayan. Ano tayo lang? Ayan. Ayan. Ito. Ayan. Ito tayo. Okay? Ito natin. Ayan. Okay, abot na po natin sa kanya guys. Yung kanyang napanalunan ngayon. 20. 40. 60. 80, 100. Ayan. Ayan po ang kanyang panalo. Po, kay Kuya Minsu, ang Francis Lane ng Pagdasinan. At mag-subscribe po sa Kuya Minsu. Kuya Minsu channel. Ayan. So, yan po yung ating